channel. It's me, Van! So guys, meron na naman tayong bagong video, and for today's video, ipapakita ko sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano ko ba kini-curl ang maiksi kong buhok. Paano ko na-achieve ang natural curl hair gamit ang flat iron or hair straightener. So since wala tayong curling iron, we will be using ito yung thrill dito. We will be using our hair straightener kasi wala tayong curling iron. So, bago tayo magsimula, syempre, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga dapat na meron kayo or yung mga bagay na kailangan natin para makapag-proceed tayo sa gagawin natin. So, first, kailangan muna natin ng suklay or any comb. I use this comb kasi hindi siya dikit-dikit. So, gusto ko siya kasi hindi nagpuputol-putol yung aking buhok kapag ito yung ginagamit ko. Mas maganda rin kung yung mas malalayo pa yung pagitan. And then, kailangan din natin ng pangipit or anything na pwedeng pang-clip natin sa hair natin while we are doing the procedure. And then, lastly, we will be using our hair straightener iron or any kind of flat iron or basta flat iron. Kung ano yung meron kayo na makakapagpatulong sa inyo. Nalalaglag. 1 second. Ayan. Anything na makakatulong sa inyo para makapag-proceed tayo at masabayan ninyo ako sa video na to. So, feeling ko, hinihingal-hingal pa ako. So, without any dal-dal, let's get started! Mag-start, so kailangan muna i-section natin yung ating buhok. And by the way guys, gusto ko lang ipakita sa inyo na ito pala yung resulta. I mean, ito yung kinalabasan ng kulay natin, ng DIY hair color natin last time sa previous video ko. So, ipapakita ko dito. Ayan yung ating previous video. Nag-DIY hair color tayo. So, ito yung kinalabasan niya. I super love the color. Kita nyo naman, di ba? Sobrang ganda niya. Sobrang nakaka-amaze. At na-amaze din ako sa kulay niya. However, ang nakalagay talaga doon sa hair color na yon, ang dapat niyang kalabasan ay light blonde. Pero, mas okay ako dito. Kasi, parang it's kind of natural. It's kind of natural. Okay lang kahit hindi siya naging blonde. Pero, I love it. Siguro kulang lang sa babad. And, yan yung update. Yan yung kinalabasan sa ating hair color. And I'm so proud kasi pantay yung pagkakakulay ko. Diba? Tama yung pag-section natin ng hair last time. So, ang dami ko nang sinasabi. Mag-proceed na tayo sa video na ito. So, first is section ko yung aking buhok. So, kapag nagsisection ako ng aking buhok, ganito lang yung ginagawa ko. First, of course, kailangan ko siyang suklayin. So, tamang suklay lang tayo. So, I'm not using comb every day. Hindi ako mahilig magsuklay. And di rin ako mahilig magbasa ng aking buhok every day. I'm just using dry shampoo. So, ay hindi ko pala napakita yung dry shampoo. Nag-dry shampoo lang ako kanina kasi naligo naman ako kagabi. And then, pag nag-section ako ng hair ko, ginaganyan ko lang. Bahala na. So, una, ganito muna yung ginagawa ko. And then, I have the manipis na portion ng buhok ko dito sa aking likuran. So, ganito yung gagawin ko. Una, hatiin ko siya sa gitna. Pag tumalikod ako, ganyan. Tapos, hatiin ko siya. And ganito na yung kalalabasan niya. Ang gulo. Ayan, ganyan yung kalalabasan niya. Pasensya na sa itsura ng aking hair today. Alright. And then, after nyan, since, ayan, dalawa na, mag-i-start ako lagi sa my left side ko. So, kukuha ko ng small portion. Huwag masyadong makapal kasi, remember, we're not using curling iron. We'll just be using a hair straightener. So, manipis lang na portion ng ating hair ang kailangan nating dukutin or gamitin. So, ganito lang kanipis yung aking tinatry. And then, I'll just look in the mirror. And then, I'll do it. Ouch! It's kinda mainit. Be careful
Especially kung nag-iinit yung inyong plancha. Ayan. And then I'll just wait for it for just a minute. And then after a minute, I'll just do like this. And then after that, charan! It's so nice. Later, hindi pa naman yung final result. Later, mas makikita pa natin kung paano siya nagiging maganda. Paano siya nagiging nice. So, yan. And then, konting portion ulit ng hair. Then, like this. And then, be careful, especially kung mainit ang inyong plancha. Alright. And then, wait for it for a minute. Alright, and then kindly slide slowly. Okay. And then after that, charan! Okay, same procedure sa rest ng ating hair. So, ayan. Ita-time lapse ko na lang siguro or what. Pero papakita ko sa inyo. I'll continue filming here kung paano ko siya natapos. Para hindi nyo masabi na baka may na-miss kayo. So, ayan. Okay. Alright. Ayan, meron na tayo dito sa ating right side. Next, punta naman tayo sa left side. Doon na tayo sa left side. Then next, punta na tayo dito sa ating right side. So, manipis na portion again ng ating hair. I'll just twist it back. And curling iron. And like this. Be careful. My curling iron is too hot. Okay, perfect. And then next. Siya. Next natin, kukuha ulit tayo ng small portion ng ating hair. So, and then, section our hair. And then, suklay-suklay lang din. Yeah. Okay, ayan. So, kuha ulit tayo ng small portion ng ating... My gosh, nakita na yung pagiging malapad ng aking noo.
okay na siya. Na-curl na natin. So, yan siya. Yan yung itsura niya. Now, hindi naman pwedeng ganyan lang. Tapos na. So, meron pa rin purpose ang ating saklay. So, susukyalayin lang natin siya. So, sobrang bouncy niya. And then, after niyan, for it to be look very natural lang. So, that's it guys. Ito na yung naging resulta ng ating natural curl hair. Gamit ang ating flat iron or hair straightener. So, it's kind of natural. Naglagay lang ako ng clip for it to look like pa-sweet or pa-cute. So, ayan, nilagyan ko lang siya ng clip. So nice and super like it. Tignan niyo yung curl sa likod. Ang ganda. Then sa harap, it's kind of natural lang. So, that's it for our video for today. Sana nag-enjoy ka sa video na to. And by the way guys, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kindly like. So that's it guys. Ito na yung naging final look natin. And by the way guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please pakiclick po ng subscribe button dyan sa baba at pindutin nyo na rin ang bell button beside it para lagi kayong ma-notify sa aking mga bagong video just like this one. So sana nakatulong tong video na to sa inyo at sana patuloy nyo pa rin akong supportahan. I'm a small YouTuber. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!